Nadadapa, bumabangon, gaya ng puno, hindi pumapalag. Kamay ang pag-uusapan natin ngayon, Nocturnes. At ang tanong na ating sasagutin ay, mas okay ba ang kamay na bakal o iron fist? Yung katagang iyan, reference yan no, sa mga naging leader ng bansa, yung tipong strict, yung talagang harsh, o masasabi natin matindi ang parusa sa mga krimen, mga pagkakamali ng mga tao, pinapatay talaga yung mga gumagawa ng masama, yun yung kadalasang konotasyon ng may nabakal. Pero nice kung i-apply yan sa mga buhay ng mga taong hindi naman naging head of state o pangulo ng bansa. Sa tingin ko, yung pagkakaroon ng kamay na bakal sa pang-araw-araw na buhay ay hindi naman masama sa lahat ng panahon. Minsan, kailangan talaga ng kamay na bakal para ipaglaban yung karapatan mo. Kailan magiging justified ang kamay na bakal? Kapag yung meron nito, no, ng kamay na bakal, ay inaapi. Yun yung sinasabi ko sa sarili ko eh. Kapag ikaw ay inaapi, ipaglaban mo yung karapatan mo, Nocturne. Nakalagay ba sa kahit anong code of ethic o article on conduct na masama ipaglaban ng iyong karapatan? Sasabihin sa iyo siguro ng mga konserbatibo, no, mas lalo na yung mga champion ng democracy, na masama yan, makasarili yung ipaglaban yung karapatan. Eh, teka. Bakit nga ba may demokrasya? 'Di ba ang demokrasya ang dahilan kaya nakakapagsalita tayo, nakakapagpahayag at kahit may mga mambabash sa iyo eh makakakain ka pa rin ng 3 beses sa isang araw o 4 na beses basta yung mga pangangailangan mo physical makakamit mo pa rin kahit may mga hindi sumasang-ayon sa iyo. So, kung ang bibig natin ay hindi naman tinetape o hindi naman tayo ginugupitan ng dila, mas lalo na kaya yung pagkakaroon ng kamay na bakal. Pag kamay na bakal, sinasabi siguro na iba, don't get me wrong, hindi ko ini-imply na pag kamay na bakal, dapat gumamit ka ng violence, manakit ka ng mga tao. Hindi yung ganong klase kamay na bakal. Naniniwala ako sa paggamit nito sa isang matalinong paraan. Kuwari, kung ikaw ay nasa isang, let's say, nagtatrabaho ka sa isang kumpanya na parang hindi binavalue yung mental health mo, saan mo ma-apply, paano mo ma-apply ang kamay na bakal dyan? E di, gamitin mo ang kamay na bakal mo para magsulat ng, i-update ang resume mo o CV at mag-submit ng application sa ibang kumpanya na mapapatunayan mong binavalue ka, pinapahalagahan ka. Kapag ikaw naman ay naharap sa isang sitwasyon kung saan maabuso ka sa anumang paraan, sexual or verbal abuse, ang paggamit mo ng kamay na bakal ay iwasan o i-distance yung sarili mo sa taong iyon. Hindi siya suntukin, okay? Siguro susuntukin yung kailangan pero hindi papatayin o anuman. Okay, na hindi naman kailangan gawin. Yung gagamitin mo yung kamay na bakal mo para ilayo mo na yung iyong sarili sa mga ganong klaseng mga tao. Hindi mo siguro sila iiwasan ng ganap. Kakausapin pa rin, pero sa mga piling sitwasyon lang. Kuwari, kung katrabaho mo yan, yung nang-abuso sa'yo, kakausapin mo lang kapag kailangan. Pero kapag sa mga personal mong buhay, gagamitin mo na yung kamay na bakal mo upang gumawa ng mag-set ng tinatawag natin boundary. So yun ang aking sagot sa tanong na yun. Mas okay ba ang kamay na bakal? Oo, sa mga piling pagkakataon. Sa mga pagkakataong ikaw ay naaapi. Nakatulong ba ang sagot ko? Ang video na ito, i-like mo lang dyan sa baba. Kung sa tingin mo makakatulong to sa mga kakilala mong nahihirapan mag-speak up para sa sarili, i-share mo na lang din ang video nito sa kanila. Tapos, kung may mga madadagdag ka pa o kung sumasalungat ka rin, gusto mong gamitin ang kamay na bakal mo para sumalungat sa aking mga sinabi, i-comment mo lang dyan sa baba. Ito yung huling episode. Pansamantala, magkakaroon tayo ng break sa mga parte ng lalaki. Dahil sa susunod na season, yes, panibagong season na naman, Nocturne, kasi naka 33 episodes na tayo, so naka 3 season na tayo. Kasi bawat season ng parte ng lalaki, 11 episodes. Naka 33 episode na tayo. Ngayon, sa susunod na episode, iba namang pakulo yung aking gagawin. Tingnan natin kung mag-click sa inyo. Basta napansin ko yung susunod na usapan, yun yung napapansin ko na kikilig yung mga tao eh, pag pinag-uusap. Basta, pag
dinensure lang yung kuwari Virgo o Capricorn yun o sa Scorpio, kinikilig na. Kaya abangan nyo yan, Nocturne, sa susunod na episode nyo imimiss. O kung gusto nyo, okay, magpapublish ako ng short this Friday to call dyan. So abangan nyo rin yung short na yun at 6 p.m. every Friday. Tapos yung regular episodes, Tuesday at 8 p.m. So yun lamang, hanggang sa susunod na episode, panatilihin na iyong ikas. Nandyan pa rin naman ang bundok na naghihintay sa'yo. Nadadapa, bumabang.